At ayaw niya na makita kayo na kumbaga nahihirapan. Pinagpipray din niya kayo na sana makatapos kayo ng pag-aaral. At ang gusto ng mga magulang niyo, mag-aaral kayo mabuti, no? Okay. Sana yung bawat isa sa inyo, magmahalan kayo. Huwag kayong mag-aaway. Normal lang sa magkakapatid mag-aaway. Pero huwag yung sobrang sakitan. Ano? Tapos, kung sino makatapos sa una, tulungan na susunod. So, yung mga magkakapatid dyan, huwag mag-away-away. Pwedeng mag-away, pero mamaya dapat wala na. Tsaka hindi dapat tinidibdib. Meron akong pasyente kahapon at nakwento niya sa akin na dadalawa silang magkapatid. Hindi sila nag-uusap. Namatay na lang yung parents nila. Nagbabangayan pa sila. Sabi ko, it's not worth it. Dapat pag ganyan ang mga pag namatay ng mga magulang, kung hindi nyo kayang magbati bago sila mawala, at least man lang pag patay na yung mga magulang nyo, dapat mag-ano naman na kayo, magbati na kayo, because it's not worth it. Hindi po worthy. Paano ba ang worthy sa Tagalog? Shush, nakalimutan ko. Basta po, kung may mga awa-awa, isipin nyo magkapatid kayo, lumaki kayo na parehas sa isang pamilya, magkadugo kayo, dapat kayong magkakampi against the world. Ang magkakapatid, dapat kayo ang magkakampi against the world. Naalala ko na may singit ko ha. Yung napanood ko sa Rafi Tulfo in Action, na yung nanay is from Quezon Province at meron siyang anak na Japanese, and then bumisita sila sa Pilipinas with daladalang pera para yata sa pambili ng lupa o panggawa ng bahay. Napanood ko to sa Rafi Tulfo in Action. Tapos, because of greed, because dahil sa kasakiman, pinatay nila itong mag-inang ito, at ang number one na suspect is yung kapatid niya mismo na tinutulungan niya, binibigay lahat ang pangangailangan niya. So, yung kapatid niya at yung asawa niya ang number one suspect, which is obvious. Pag makita mo sa investigation, sila pang pumatay doon sa kapatid niya nang dahil sa pera. Wag po sanang ganun. Pera is nothing. Hindi mo kasi yan madadala sa hukay, ang pera. Mas mahalaga po ang yung kaluluwa, kasi ang kaluluwa merong habang buhay yan. After this life, merong life. So gumagawa ka ng masama para lang sa pera na hindi mo naman madala sa hukay, hindi mo naman madala after this life, sayang lang, 'di ba? So yun, tama nga naman ang lesson ni Pugong Bihero here, si Sir Paul, na dapat magmahalan silang magkakapatid, kasi sila na lang eh. 'Di ba? Kaya mga magkakapatid, magmahalan kasi sila lang. Kami yung mga magkakapatid, kung minsan kasi lahat kami may sari-sariling opinion, kung minsan nagkakabanggaan kami, pero at the end of the day, magkakapatid pa rin kami. Huwag kayong mag-boyfriend, tsaka maagang mag-aasawa. Yes! Para matutulungan nyo ang bawat isa. Gano'n yung kumahal yung isa't isa. Pagkatapos noon, hindi nang sorry, no? Kung si ate, susundin niyo siya kasi kapatid mas nakakatanda. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, minsan may nagagawa ding mali yung nakatatanda.
So, dapat maging magandang ehemplo tayo sa mga kapatid. Anak, okay, meron kami dito. Ito, oh. Ito ay galing sa kay Tita Lizelle. So, dapat ito kay La Journaline at kay Russell. Kaya lang, wala namang problema kasi hindi na kami nakapunta doon at medyo malayo. And yung kay Russell, ay kay Journaline ay hindi na namin siya makita at kung nasa saan na yung bata. So, dito namin sa inyo ito ibibigay. At tamang-tama, I know, kasya sa inyong lahat ito, mga package. I think okay lang yan kasi yan yung sinasabi ko na kahit pa, for example, yung mga donors, yung mga nag-sponsor, nagdo-donate ng pera, nagdo-donate ng gamit. For example, kahit pa sabihin ko na, Sir Paul, itong pinadala ko para kay Alona. Pwede kong sabihin ganun. Pero, mas alam kasi ni Sir Paul at ng PB team, Pugong Biyahero team, kung sino at ano ang mas pangangailangan or ano ang mas nangangailangan, sino ang mas urgent, you know, kung bigla, for example, okay. So, nagbigay, for example, somebody from California na sponsor, no? Nagbigay sa, for example, ng $500. Sabihin niya na, ito eh, para sa bahay ni, pampabahay mo to para sa, for example na lang natin, pabahay mo to para kay, sino yung mga naunang na feature ko? Let's say, for example, pa rin Alona. Siya kasi yung huli eh. Okay, for example, sinabi na kay Alona. Pero dahil ang PB team, is sila yung nandun eh, sila yung nandun sa situation. So kung kanino o biglaan na merong emergency kagaya niya, bigla silang nakakita, yung mga batang to, walang man lang pambili ng ballpen, 3,000 lang yung ginagastos nila buwan. So kung ano yung urgent need, is doon na lang ibigay, di ba? And then, bahala na sila. Basta, kung ako, dahil kung ako nagbibigay, kahit pa sabihin ko na, oh, para ito kay ano to. Pero kung, for example, biglang makikita si Pugong Biyahero ng more urgent or mas immediately, yung agad-agad na kinakailangan ng tulong, I don't mind. I will not mind. Kasi, hindi ko yun, okay lang sa akin yun. Kasi, yun ang lagi kong sinasabi, na ang bigay is bigay. Once na ibinigay mo na, hayaan mo na. Bahala na yung binigyan mo kung saan niya gagamitin yon. Kahit pa nagbigay ka ng instruction, wala na yung visa yung instruction mo kasi binigay mo na eh. You know what I mean? Binigay mo na. So, dapat kapag binigay mo na, wag mo nang isinisingil, wag mo nang inililista. Ah, sige, ganito, binigyan ko. Wala man lang utang na loob. No? Wala pong ganun. Pag ganun po, eh, pautang yon. Kaya once na nagbigay ka, nagbigay, give. Yun po yung definition yung bigay. Walang sulian, walang bawian, walang, what you call this one? Paghingi ng, pagtanaw ng utang na loob, wala pong ganun. Kaya, may nag-comment sa akin, sabi na, ma, baka naman bawiin mo, gaya ni Ma'am Beth, ang dami ko na pong pinapamigay, ang dami ko na pong ding mga boxes na ibinigay sa at kinare of ko sa mga taong ang hindi ko pa na meet in person, meron din yung mga iba na kakilala ko mismo. So, pagbigay ko na anuman ang gawin nila doon, kahit pa sinabi ko na, oh, bigay mo to kay ganito, let's say for example, ibigay mo sa mga nangangailangan, once na binigay mo na, wala ka na pakialam kung anong gagawin. Kung susundin yung gusto mo, fine. Kung hindi din naman, fine. Binigay mo eh, di ba? Itong underwear. Sige. Yan, mga underwear. Yan, kung hati-hati kayo ha, bahin-bahin. Ito, ang dami nito. Para sa inyo na lang ha. Kakasya yan sa inyo. Tapos, ito may mga sabon. I know, kailangan nyo yung sabon. Sige. Tapos, ito na yung mga ball pen. Oh. Okay. Sige. Labas mo na dito lang. Ito, ball pen. Oh. Ayan. Tapos, kung kanina magkasya sa inyo, ha? Kunin nyo na lang dito, ha? Oh. Ma, I know, kailangan nyo to. Lalo na,
Ganun kaya magkakasal. Si model, ito, para kay model. Model, model, di ba? Ano mga bit, papasa sa inyong chok. Yun ang mga, ang kasha. Ito pa yung mga ball pen, oh. Yan, tapos may mga shoes din dito. Oh, yan kay ate. Ganun ka. Ako, parang sinuka. Sige na. O, ikaw naman. Oo. Kailangan mo din ito pag may mga, ano, sa school, no? Okay ka na. Kasha sa'yo. Nga, parang sila mga size 8. Hindi, mayroon siya. Aga, may? O, ikaw sa'yo, Kasha? Ayun. Ang kasha sa kanya. Oh. Ah, ito. Alam ko na kung para ka na. Sige. Bigyan ko kayo nitong pera, ha? Para meron kayo bound school at bili kayo ng pagkain nyo, ha? Okay? Kanino ko bigay? Tinuro niya talaga dito. Okay. Kahit siya yung bunso, no? Yeah, she's like, she looks so responsible. Okay. Siya magkawat na yung mga malaking tira. Siya? O, kasi matalino. Okay. Saan nakikita ko sa inyo? Yung pakiramdam ko lang, ikaw yung masayahin. Ako. Okay. Ikaw medyo sad. Seryoso. Medyo malungkot ka. Okay. Siya bright siya. Ito tahimik lang mayayain. Diba? Tama ba ako? Kasi yun yung nararamdaman ng puso ko. No? Okay, so bigay ko na kito sa ano nyo, ha? Tanggapin nyo itong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. Ha? So sana makatulong ito. I know kailangan ito para mayroon na kayong pambaon tsaka pambili ng pagkain, ha? So, ito yung magkakapatid na ribbon cutting eh. Nakita ko yung mga first part ng bahay. So, ang ganda-ganda ng bahay. So, I mean, nakita to ng sponsors. Ang gagaling ng mga sponsors na nag-sponsor sa mga magkakapatid na to. Yes! Okay, so dito hindi na ako makikisaw-saw kasi marami silang mga sponsors, ano? Otherwise, hindi sila napatayuan ng ganong kalaking bahay. So, pero like, really good job, Sir Paul. Ang galing-galing mo po. Ang galing-galing nyo talaga. Like, idol ko kayo. Hindi ako nag-a-idol, pero pwede ko itong sabihin. Like, Sir Paul, like, really, I salute you. Thank you so much. Your videos are so inspiring, Sir Paul. Kaya, I really hope you don't mind. I'm going to be reacting on your videos. Hindi lang kasi siya yung nakaka-entertain, but more of educational. Marami tayong mga natututuhunan sa mga videos nyo, Sir Paul. Kaya, I really hope it's okay with you. And I will continue to react on your videos. And besides, hindi ako mambabash or nagiging totoo lang naman ang ating mga reactions. At kumbaga, tinitignan natin or hinihimay natin kung ano ang pwede nating matutunan sa mga videos ni Sir Paul. So, thank you for watching. Again, tuloy-tuloy po sana ang inyong panunood sa ating mga videos. Kahit ang reaction ko ay hindi kay Sir Paul ng Pugumbiero, please continue to support this channel because as you know already, we are a charity channel. Ano man po ang kinikita natin is ibabalik natin. Well, of course, dahil ang reason kung bakit tayo kumikita is dahil sa mga reaction videos natin kay Sir Paul ng Pugong Biyero. So of course, doon natin binibigay kung saan yung mga project ni Sir Paul, doon natin binibigay. Kaya gaya ng sabi ko, yung unang first $100 na kinita natin is na-send na po yon, napadala na, nakita nyo naman sa unang videos, may proof po na naibigay na yon kay Sir Paul sa bank account niya. Ang next po na project natin na $100
is bibigyan natin sa mag-ina na nagbabalat ang skin, nagbabakbak ang skin, doon po natin ibibigay ang sunod na kinita natin na $100. So, nung nag-text kasi ako, hindi pa nagre-respond ang Pugong Biyero team. So, hinihintay ko lang na mag-respond sila. And again, like I promise, kung may kita tayo, ibabalik po natin to. So, thank you so much for watching. Please continue to watch, subscribe, and like. Don't skip ads. Thank you po. Thank you so much.